Um, Magandang umaga po. Papasalamat po ako sa mga sumuporta sa akin. Salamat rin sa mga kaibigan ko, sa mga co-housemate, sa mga ex-housemate na handang tumulong sa akin at nag-vote sa akin. Salamat din sa mga taong bayan at mga bumoto sa akin para mag-stay dito sa loob ng bahay ni Kuya. At magpapasalamat ako lalo na kay Buddy, kay Sel, Manny, kay Angel, tsaka sa mga admin at saka sa mga founder ng groups. At salamat din sa mga salamat sa mga pagsuporta. Sana'y huwag po kayong magsasawa na suportahan po kami, suportahan ako. At salamat sa pagtangkilik sa PBB. Salamat sa lahat-lahat. At salamat din kay Desmart, tsaka kay mahal ko Jessa na nandyan palagi, tsaka sa iba pang tumutulong sa akin at nagbo-vote kahit na laging namili ako. Salamat dahil hindi kayo nawala nung kailangan ko kayo. Salamat, yun lang.